Narito ang explanations. Kung ang susunod na part ng sentence ay kapareho lang ng structure sa nauna, hindi natin ibabalik o i-mention ang iba pang parts. Hanggang sa helping verb or sa linking verb na lang tayo ng nauna na part, kagaya ng item na to. Ang naunang part ay she is not a member of that organization. Tapos ang sumunod dapat ay ganito. But she knows someone who is a member of that organization. Pero dahil hindi magandang pakinggan na paulit-ulit ang parehong words, hanggang sa linking verb na lang tayo na is. Bakit is? Dahil ang subject ng clause na to, itong who, ay tumutukoy sa someone, singular. So kagaya ng first part ng sentence, gagamit tayo ng linking verb, ngunit singular dahil singular ang subject ng clause na to. Hindi yung option C na are. Hindi rin ang do or ang does sa option B at D dahil mga helping verbs ito ng present simple na tense ng verb. Hindi tayo gagamit ng helping verb. Remember, iba ang helping verb sa linking verb. Ang linking verb may kasunod na noun, adjective, or adverb. Kagaya nitong member, isang noun. Ito ang sumunod sa linking verb na is. Ang helping verb naman ay susundan ng main verb. Kagaya ng is dancing or doesn't dance or don't dance. Kung active voice ang gamit ng sentence, meaning ang action ng verb ay ginawa ng subject. Ang option D lamang ang nagpapakita ng meaning na ganito, na ang subject ang gumawa ng action ng verb na telling. Sa option A, ang verb na deceived ay hindi ginawa ng subject. Ang subject ang nagawan. Ang subject ang na-deceived. Sa option C naman, hindi rin ang subject ang nang-hostage. Sila yung na-hostage. At sa option D, hindi rin ang subject ang nag-lied. Ang subject ang pinagsinungalingan. At kung napapansin nyo, lahat ng mga options ay continuous forms ang verb, pero ang A, C at ang D ay mga passive forms. Ang passive forms sa continuous tense ay yung forma na may be verb na susundan ng being. Ang A is being, ang C were being, at ang D been being. Kapag magkasunod ang be at saka ang being, passive form sa verb yan. Pero ang option B has been telling, ang been ay hindi sinundan ng being. Ang kasunod nito ay telling, isang main verb. Kaya hindi ito passive voice. Active ang structure na to. Option C ang tamang sagot. Kung ang subject ay ginagamitan ng percent, ang verb na ipapares nito ay depende sa noun na kapartner ng percent. Uncountable ba or plural ba? Kung uncount noun, singular ang verb na ipapares. Kung plural noun, plural verb ang kapares nito. At dahil computers ang tinutukoy ng 75%, itong C, need, walang S sa dulo ang ating gagamitin dahil ito ang plural form ng need. Ang option B ay ang singular form ng need. Ang option A ay singular form din ng present perfect tense ng need. Ang option D naman ay singular form ng negative structure sa present simple form ng need. Tinetest ng item na to, ano ba dapat ang preposition na kasunod ng verb na care? Ang tamang sagot ay D. Ang verb na care ay pwedeng sundan ng prepositions na for at about. At dahil walang for sa options pero merong about, option D ang tamang sagot. Ang of na nasa option C ay pwedeng kapartner ng care kung ang care ay isang noun at kasama niya ang verb na take. Take care of. Pero kung verb ang care, ang kasunod niyang preposition ay for or about. May mali ang option A sa mga choices na to dahil ang that clause nito ay hindi nakapag-follow sa subject-verb agreement. Ang subject na that, ang tinutukoy nito ay ang noun na places, isang plural noun, which means na plural dapat ang that dito at dapat plural form din ang verb na kapartner niya. So dapat walang S sa dulo, remind lang. Walang mali sa option B dahil ito ay tumutukoy sa future possibility gamit ang subordinating conjunction na as soon as. Kapag ito ang subordinating clause,
Para sa future, ang verb na kapartner nito ay present simple tense, kagaya ng makikita sa sentence. At ang will ay nandun sa main clause. Tama rin ang option C dahil ito ay isang reported speech. Sa reported speech, pwede tayong gumamit ng past simple form ng reporting verb na said at past perfect simple na verb ng kanyang object clause na that clause. Sa option D naman, isa itong first conditional form or real conditional sentence about the future. Ang if clause dito ay gagamitan ng present simple form at ang main clause ay gagamitan ng modal verb na will, kagaya ng will tour.